Christian nga pala guys. Biyahe na naman tayo pa uwi. Before tayo biyahe punta muna tayo ng Aranga kasi punta natin yung mga kasama natin. Sabay daw sila. Yan ang bike ko yan. Shout out. Dito na tayo sa Aranga. Try muna natin yung ating mga trophy. Hindi tayo nakapag-gas. Hindi tayo nakapag-gas sa Petron. Kaya hanap tayo ng ibang gasoline stock. Mga pala yung tropa natin. Si Joshua. Hi Joshua. Ayan si Maiko. Asa na sila? Kagigising pa lang eh. Kagising pa lang? Wala eh. Place? Oo, nag-umpisa pa lang. Gusto mo sticker? Yata sticker. Ilan kayo? Dalawa? Dalawa. Pangalan mo kuya? Rodel po. Rodel? Rodel. Dito ka sa Makati? Stay. Shout out kay Kuya Rodel from Makati. Pakabusog na naman si Tenjo. Kuya, may sticker ka sa kanya. Yakata sticker. Okay, Rodel, pangalan mo kuya? Jericho. Jericho. Uy, Rosales. Kompleto na tayo. Tatlo tayo for tonight's video. Today pala umaga na. Oh, Gibeon Ilan na mileage? 88. Pogi boy. Bagay mo actually. Bagay mo pre. So kung matatandaan nyo guys, kasama natin si Vin nung naka-vlog ako. Kasama natin si Vin nung nilabas natin yung Z9 niya, pero hindi na natin naabutan na officially nilabas. Pero ito na siya ngayon si Vin. Nice one Vin. First ride with Vin. So susunod na si Josh Na mag-i-EMC. Storm limited for safety. Let's go, let's go. Jesse, 1 kilo lang na vegan longganisa. Ha? Vegan longganisa, 1 kilo lang. Ano kami, magno-North Loop? Ang laki ng bag mo eh. Mabasa ka please. Sa akin din ayaw mo ba? Ba't kaya ayaw mabasa miss? Ilang cc ba yan sir? 650. Tayo na. Tangga namin dito sa pinakagilid.
na ata to. Bili ko na ba yan? Tara. Ano guys, regroup kami dito yung episode. May mga big bikers din sa kabila, mga sarap kasi mag-ride eh after ng mahabang ulan no, ngayon lang ulit. Kakalas na ako ha. Enjoy! Napaka-traffic talaga dito sa part na to, pambira. Wala tayo doon, choice kundi i-appreciate ang magandang nakilala tayo mga subscribers. Ano yung gusto ko sa mga Pilipino? Kahit na hindi gaano magkakilala, basta nag-umpisa na ng kwentuhan para magkakaibigan eh. Hey kuya! Alright! Tuloy ang biyahe natin mga brad! Let's go! Talaga siya nababasa, pare. Bakit kaya di siya nababasa? Di siya nababasa. Ba't gano'n, pare? Hindi ko na alam, di siya nababasa. Ba't kaya ano? Hindi nababasa yung ating RSI. Bumasa tayo dyan tayo. Ozzy, Ozzy. Shout out! Ayan, itong nilikuan natin dito ay ano na to, Goldaneta Sea, Pangasinan. So medyo boring sa expressway kasi dire-diretso lang yun, tapos hindi ko kayo makausap kasi wala pa tayong mic, pero sooner or later mga brad, no? Kaka-mic din tayo kasi gusto ko na i-prioritize ang mic eh, para mas maganda yung audio natin, no mga brad. Yan yun, bibili rin tayo yan. Lagi na nakakalito minsan eh, yung nakakalimutan yung signal light. Hindi mo alam kung liliko o ewan ko ba. Nakakalito pag ganyan, slow down na lang tayo, minor na lang tayo. Lalo na yung ganyan, bigla lumiliko. Lalo na yan, di ba? Una signal light. Shout out!
And just like that mga brad, busog na naman tayo. Rekta na tayo sa ating tambay. Ito na lang tayo dadaan, balik na lang tayo dito kasi dito traffic. So let's go. This is Chapter, mga tropa natin, mga big bikers, shout out. So we have a CBR 500 or Benelli PRK 502. Papunta pa yung mga kasama natin, kaya antayin na lang natin sila dito. So see you later boys. Let's go, let's go. Na kayo dyan? Na kayo, apat? Oh, shout out, shout out. Shout out. Mga brad, hanggang sa clouds pare. Bomba! Bomba daw eh. Hindi naman tayo madamot sa bomba eh. Ito bomba lang. Saka hindi naman tayo nakaka-istorbo. So, ayos na yan. Ayos na yan. Hello mga brad! Good morning! Church day today. Today is Sunday as of this recording. Siyempre, church day, family day, Sunday. Ito tayo ng church. Church tayo, siyempre. Kaya, if madayo kayo ng Dagupan City, maliban sa pigar-pigar, kumanap kayo ng bangus. Kahit saan dito sa public market ng Dagupan City, masarap ang bangus. Uy, madami dito. Ano yan? Panda Patrol. Food Panda. Blaze! Blaze!
si Alpo, nakikita niyo yan. Kotse natin, ganda oh. Ah, Pogi. Yung kotse natin oh. Pakaganda naman ni Alpha. Pogi pa rin oh. Iba talaga forma ng Honda mga brad. Ang ating first car. Pareho din ang kulay. Ewan ko, pero pagdating sa kotse kasi, nailang ko sa ganito kulay. Wala, diba? Nakuha ko yun 2018 mga brad. Tapos 2023 mga picture sa bye po. Say hi to my vlog. Hi po, alis na po kami. Pray ah. Alis na po kami. Bye bye po. Bye bye Joy Joy. Bye. Let's go mga brad. Gaya na naman tayo. Pabalik ng Manila. Tara ka pre. Dito. Last year na rin pa Manila. Rekta rin tayo along the way. So, yung kasama natin si Alfredo. Kasama natin siya. Biyahe. So, papagas lang ako sa Petron, guys. At re-rekta na tayo. Taraduan tayo doon. Hanap tayo ng Petron o mag-ganda na tayo. Shoutout, taga saan kayo? Trangos. Dito lang. Sa Kalasyaw. Kalasyaw. Oh, shoutout. Parang may gala pa ata kayo ah. May ka boss. Oh, ingat-ingat sa pagdadrive mga brad. Kami babalik ng Manila. Siya. Kita na lang tayo sa Facebook. Okay. Sige. Okay bro. Oh, medyo. Speaker. Teka. Oo, yung ginamit mo nung last time, di ba? Pambira, wala na ako speaker. Pambira, 100 yung dala ko nung last eh. Dalawa na lang naiiwan eh. Shoutout na lang sa inyo. Tropa natin. Saan biyahe nyo? Manila? Dito lang sir, Pangasinan. Pangasinan. Siya. Bawi ako next time pag nagkita tayo. Sige, ingat. Ang hirap bigla. Hira yun. Kaya pag dito hindi ako lumalampas 80 kasi mahahabol mo pa eh. Ito nga pala yung tropa natin si Alfredo. Ito yung nagpahiram sa atin ng big bike nang walang pag-aalinlangan. Hindi pa tayo masyado magkakilala nun, di ba? Ang ginawa natin, nag-trade tayo Tito tsaka Z4. Tito. So, namimiss ko nga ito, pambira ito. Ito yung first experience natin ng big bike mga brad. Ang legendary Z4. Ganda ng ilaw mo boy. Parang gusto ko nito. Uy, pogi ah. So, ayun mga brad. Punta kami ng... Punta natin bro? Atix. Chuchubog kami bago kami magkalas. Malapit naman na tayong Makati. So, walang problema. Dito nga pala kami sa Shell of Asia. Dito kami nag-gas. Kanina ayun na kami. Kinakabahan na kami kasi may
hinahabol kasi kami kanina. Pero ayun, sige mga brad, see you later. Taxi na kami. So, what's up mga brad? Dito tayo ngayon sa aking Grotto Pares. Dito lang sa Makati. So far okay naman yung ride namin for tonight. Kasama natin si Alfredo. At medyo pagod na rin ako kasi kasama ng likod. But all went well for this ride sa ating pag-uwi ng probinsya at pagbalik ng Maynila. So tatapusin ko na dito ang ating vlog. Maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta. At lagi ko sinasabi sa inyo, kapag pinagkatiwalaan, ingatan. See you mga brad.